Love mo si Roy, love mo si Roy. Yan, love mo pala si Roy. Kiss mo pa si Roy. Kiss mo si Roy, kiss. Kiss mo si Roy, kiss. Yee! Apat, pasok tayo dun sa loob. Mag-bless ka dun kay mama mo, dali. Mag-bless ka dun kay mama mo. Bless ka dun kay mama mo. Ayaw talaga. Ayaw. Yan Roy, kanina nawala ka. Bakit tumakbo ka kanina? Nung nakita mo akong sininyasan ko kasi si Kuya mo Roy, napaparating na si mama mo. Tumakbo ka. Bakit ka tumakbo? Ay. Ha? May. Hindi ka masabi. So, pero masaya kang nakita mo mama mo. Masaya ka. So naguguluhan ka ngayon. Magulo sa isip. So normal naman niya kasi ngayon mo lang siya nakita sa mahabang panahon. So hindi naman namin ikaw masisisi kung ganyan yung habang nagtatagal dito si mama mo. Siguro yan sana ay nasa iyo yan kung tatanggapin mo si mama mo. Pero kaya mong tanggapin ulit si mama mo. Kaya mo na kilalanin ulit siyang mama. Kung tanggap mo po kami, tanggap niyo. Tatanggapin mo din. Very good ka naman. Yung mga kapatid mo maliliit, tulungan mo na lang ha. Kasi hindi namin kaya talaga. Nakita mo naman nagtatakbuhan kung saan saan. Natatakot kami kasi baka kung ipilit natin, baka kung ano magawa ng mga kapatid, kung lumayas or kung saan pumunta. Kaya hindi namin pinipilit na lumapit kay mama mo. So kayo na lang ni Rolly ang may may pinaka responsibilidad na unti-unti ipakilala niyo yung mama mo sa mga maliit mong kapatid ha. Yung papa ni Padi-Padi, Ayaw. pamangkin mo po. Pamangkin ko. So ikaw na po yung lolo. Lolo na ka na Padi-Padi kasi pamangkin mo yung ama nila. Iyo. So yan po si Tatay Ernesto, ang mabait na lolo ni Padi-Padi. Yang kapitbahay po nila. Sa ilan mag-agod kung siyempre maano ko sa rin dapat si Yuli pagtagabisya na ng mga ate. Bibisita-bisita na lang dito. Oo. Talaga naman, siyempre magurang bagas siya kaan. Opo. Hindi ko naroon ko nagdudurag na siya po. Pero kung si Tatay Robin po umuwi, mabuti po kaya kung umuwi si Tatay Robin. Bagay, mas maray ka na, pero mas gusto ko niya kung siya duman na may trabaho. Talaga makapag-support, hindi pa pero may trabaho. Para po sa iyo, mas magandang nasa Maynila si Tatay Robin. At least may trabaho siya doon, makakapagpadala dito. Nagpatuloy ko na guys yung pagluluto ko ng
adobong manok. Ako na lang nagluto. At si Rolly ay nandun sa labas. Nagmumuni-muni. Ayan, nakapagsaing na si Kuya. Ito naman yung ating adobong manok. Yan guys, papakainin ni Uragon Honey yung mga bata kasi ayaw pang lumapit. Hindi sila lumalapit pa dito. Taran, hugas ka mo, hugas. Hugas na. Ito mo talaga si Django. Yan guys, kakain na po kami ng tanghalian. Ang ulam namin ay adobong manok na may saging na saba. Yan. So nahihiya pa guys, lumapit talaga yung mga anak ay mga maliliit dito sa bahay kasi naninibago sila kay Nanay Yuli. Ada kulong pa, marami pa, tama na muna, marami pa. Ayan, gutom na gutom guys, tingnan nyo. Ayan guys, tapos na silang kumain. Ayan, nasa labas sila. Labas na muna sila kakain. Ay, yung kumain sa loob. Para sila mga allergy sa bahay nila. Ayun. Oh, pati tatakbo. Sino tinitingnan? Sino tinitingnan mo dyan? Yeah. Diba? Kanina pa yan guys, hindi pumapasok si Padi-Padi sa bahay nila. Ah! Ano? Ah! Yung guys si Jonel tapos si Katay. Nasa kapitbahay pa din. Ayaw pa nilang umuwi. Kausap nila yung lolo nila. Lolo nila yan si Tatay Ernesto. So yan, mas komportable sila doon kasi pag wala silang kasama dito, diyan sila lagi nagtatambay kay lolo nila. So ayaw nilang umuwi dito kasi nandito pa yung si Nanay Yuli. Sana makilala na din nila si Nanay Yuli para at least sa konting panahon na mamamalagi dito si Nanay Yuli, magkasama-sama silang lahat. Si Django, si Jonel at si Katay, si Padi-Padi. So sana lumapit sila sa iyo. Oo, kasi dito na muna ako, alagaan ko muna sila para makilala nila uli ako. Hindi na nila ako kilala. Oo. Karong iiyak sila, hindi maintindihan. Kung ako, hindi na nila ko na nakakilala na lang sa akin yung dalawa. Yung dalawang Yung panganay, tapos yung si Roy. Pero at least po si Rolly, tinanong ko, masaya siya kasi umuwi ka. Kanina in-interview ko siya. Sabi ko, ano masaya ka? Oo daw, masaya siya na umuwi ka. Ang sarap ng pakiramdam pala pag humingi ka ng tawad sa kanila. Napakasama ko pala ng magulang na nakita ko yung kaligayahan na sobra talagang sa akin mundo. At sino man naman hindi matatanggap na ganitong ginawa ko sa kanila. So, okay lang yun sa akin. Dahil kasalanan ko naman eh. Okay lang sa akin kahit hindi nila ako matanggap basta nandito ako sa kanila. Sisikapin ko na humingi ng tawad na nagawa ko yung part ko na nandito ako sa kanila. Ako muna mag-aalaga. Yan. So, napakabuti naman po at ganyan yung gagawin mo. Yung may mga asawa dyan, na may mga anak, huwag nyo nang tularin yung ginawa ko sa pamilya ko. Kahit ang anong hirap,
huwag kayong aalis. Kasi tingnan mo yung nangyari sa mga anak ko. Sa sobrang gutom, pati pagsalita, hindi na Hindi na maayos. hindi na maayos. Saka ang hirap talaga. Kahit anong hirap, pag maigi naman kayo mag-asawa, tiyagaan mo kasi iyan ang inanin mo. Katulad ko, Binigay sa inyo. binigay sa inyo. Pero ako pinagsisisihan ko naman. Yan po, importante po yan, nagsisisi tayo. Pinagsisihan ko kaya dapat huwag kang gagawang masama. Huwag mo kakalamutan ang sa taas, Ang Diyos. ang mahal na Diyos. Yan, salamat po. Diyan ka, kaya ka may problema, diyan ka, yun ang lagi kong na mayroong tumulong sa mga anak ko, makita yun. Talaga yan, natupad talaga. Makapunta uli ako dito, na makita ko ang mga anak ko, pagsalita akong ganyan, kay Mama Mary, yung mga problema ko, sinabi ko sa kanya yung tungkol sa mga anak ko, talagang tinutuon niya talaga. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Diyos. Dumating na sila nung Lunes ko lininisan ko kasi doon si Mama Mary sa simbahan. Kaya bago ako umalis, nagpaalam ako doon sa kanya, nagpasalamat ko na hiniling ko sa kanya yan. Kaya nakarating ako dito. Mga 2 araw, dumating sila. Kaya sabi ko, talagang mahal na Diyos, di talaga natutulog. Pag ikaw hindi ko magawa ng masama, ang humingi kang tawad, pagbibigyan ka, nasagot yung ko. Kaya pag may problema kayo, huwag niyong kakalimutan sa taas. Murago nani. Kaya salamat ako sa imong mabuti. Kung magpapatrabaho ka kasi marunong naman ako maglinis, lahat yan kasi yun ang trabaho ko. Kung gusto mo akong kunin, okay lang sa akin para makatulong lang sa ginawa mo sa mga anak ko. Puntahan mo lang ako kasi malaki naman yung mga anak ko para makasuklian yung ginawa ko mo sa mga anak ko. Papasalamat pala ako kasi may tinuturo sila. 24 hours later. Talagang bata ito ah. Kalo tayo sa inyo? Ano na? Kumusta? Basta. Sumama na ka mo? Kakan? Sigit? Taba, Kaya? narakay. Ha? Ano na? Pabisa pa rin, pabisa. Ayun pala. Please. Sa akin din, please din sa akin. God bless. Yan, very good. Yan. Dapat marunong na kayo mag Sumama sa inyo. Ano, makakan. Ano? Sakot sa go. Ha? Si ininoto ingo soto. Isa ay. Si go. Jenggo? Si kuya si Isi? Saka May balik sinapay ako din dara, oh. suba ko ngani. Suba ko ngani. Nasi, mama mo, mama. Harom. Yan dyan. Sa Andyan si mama mo. Dinuto. Nagluluto. Ito, magluluto tayo nito ng ano? Bata. Magluluto tayo ng Eh. karne. Mano. Sabaw. Gini. Sabaw. Hmm. Magluluto kami guys ni Padi-Padi. Wait lang. Dahil may kita. Mainom kita. Ilan ay bagyan do ay. Lawa sana. Yan guys, ang ganda ng kwarto nila. Oh, tayo mo. Sinapin na ni Nana Yoli. Saan ka na gumawa ng pansapin? Dala mo? Yan guys, dala ni Nana Yoli itong sapin. Ang kumot. Yan guys, yung kambing nila, oh. First time ni Katay pumunta dito. Si ito. Si Katay? Babay na. Ate. Ay, ito. Ito.
Katay, hindi ka. Dito. Yan, tingnan natin yung kambing niya. First time ni Katay dito guys, so ganun. Pagpunta. Dito. Kaya tuwang-tuwa si Katay. Hindi siya nagapunta dito. Kanding, nasa kambing? Tuwa. Kambing, nasaan? Kanding. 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 Sabi Katay, kanding. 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 Sabi, goat. Dito. Sabi, goat. Kanding. Very good. Kambing, nasa yung kambing nyo? Harong. Hindi na namin guys yung kambing. Hindi pa naman gano'ng mainit, so hindi na muna namin itatabi. Yan. Troy. Ha? Troy. Si Roy? Yun yun. Dito Ito yung na. papaya dito, tingnan oh. Mata. Yung papaya. Troy. Bye-bye! Okay. Bye-bye! Okay. Iwan. Hindi sumama dito guys oh. Bye-bye! Ay, uminom kita? Oo. Ala, anggot si mama, anggot. Anggot si mama, inom ka? Sige, ala ka, anggot mama. Yan si mama mo, nandiyan ang mama mo. Sige nga, sabi inom pa, inom. Inom ka pa? Oh, ala, galit. Oh, galit si mama mo. Galit si mama. Pero daw araw kaya kaya daw araw kaya lagi ko nagkakaroon ng pinagmamalaki. Daw araw sin Nakain na mo ino. Nakikinig po. Yun lang gay. Ano po? Kamudua. Salming. Salming. Oh, 1, 2, 3. Yakap. Dili. Saan? 1, 2, 3. Kaway. Bye-bye. Luto na yung ulam nila. So, salamat po sa nag-sponsor nitong ating ulam ngayong umaga. At sa grocery ni na nanay, ni na mga bata. So yan guys, panibagong araw na naman, panibagong kabanata sa buhay ng mga bata. At nagpapasalamat kami kasi napakaganda ng panahon ngayon. Binigyan kami ng napakagandang panahon at tumila na yung tagal na ulan na halos araw-araw ulan dito, napakaputik. So nagpapasalamat kami kasi napakaraming biyaya ang natanggap ngayon ng mga bata. So salamat po sa ating sponsor na nagpadala ng grocery at ng ulam, bigas, sa ating mga sponsors at laging sumusuporta sa mga bata. Sana po ay hindi kayo magsawa na sila ay tulungan. At yan guys, sana po itong episode namin ngayong araw, meron tayong mga aral sa buhay na natutunan na pwede nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay. So yan guys, nabanggit naman ni Nanay Yoli na siya po ay talaga magsisisi. So sabi niya, sana ay yung may mga pamilya ay hindi na magaya yung katulad na nangyari sa kanyang pamilya. So, sa mga kahabi natin dyan, salamat po at mabuhay po kayo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi.